Ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Yohit sa Tingog nin barangay. Alright, baraheda pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ngunyanin Martes sa Mayo 20, 2025. Sa pangarani dating konsehal Diego Obido, sa pangarani RSM Coro Obido. Sa lado teknikal, yaon dyan si Darwin Obido. Ako po ang sendong lingkod amigo sa radyo, Alwin Masidalio Bitalwin Double. Ibahan po tabi ako nindo, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi po sa programa. Duman sa mga drivers na nakantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po sa may mga kamatian ngunyan, Get Wilson. Asin po tabi sa may mga birthdays ko niyan, maligayang happy birthday na sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi 1080 kHz EM sa EM band. Then siyempre kami naglalaom na nasa marhay kamugtakan sa mga oras na ini na dainin na pinagmamati na numan na katibaadan sa sendong mga hawak. Mentras nakatutok na kantabay po digdi sa Radyo Pilipino asin sa 1FM sa Legazpi City. Ano po ang mga ganap ngunyan poon kasuhapon? Kasuhapon na proklamar naman po so 20 na 20 po na ano yan na party list organizations, pero suduwa dai naka day po tabi nin prinoklamar ta igway ninin question legal igwanin the question legal tabi mapadapit digdi sa indang ano yan handa po tabi na organisasyon ang saro digdi so Duterte Youth day po tabi yan, tapos igwa pang saro, pero so saro na party list 1 seat lang po ang nakuha. Ang Duterte Youth 2 seats at 3 seats ini tabi, ang Duterte Youth 3 seats. Tulong gustong sabihon tulo po na representante ang dapat na iburugtak dinda digdi po tabi sa Kamara de Representantes. Pero alam nindo
halos gabos naman ang hapot ko digdi po well represented po ba yung mga marginalized sektor 63 na tukawan sa Kamara de Representantes dapat igwapuan Kamara 63 mga party lists pero pinagahagad po tabi nagibuhon na 64 gibuhon na 64 and membro kan party list sa Kamara de Representantes kadakol na mga abas pano makatakot po tabi ang aram nindo ang House of Representatives makatakot po tabi na harong makatakot na harong lalo na po tabi digdi sa mga programa mga proyekto kan sa tuyang gobyerno kita po naglalaom o yung akbayan nakatulo tulo yung akbayan number 1 sinda tulo 2 million tapos igwapang sarong 2 million ang sunod po tabi so Duterte Youth 2 million man tapos igwang 1.8 po tabi so iyan na 1.8 tulo man po yan kaya bali so top 3 makakakao tabi ning tigturulo tapos so may boto na sarong milyon. So ako Bicol dua lang po tabi. Desin nakaabot 1.1 ata yung boto 1.2 si Ringkaan. Desin na nakaabot duman sa tulong seats tukawan. An representatives po sinda Representative Saldico tapos si Mayor Attorney Pido Garbin. Kan Ligaspi. Sinda siya po ang magiging representative kan ako Bicol party lists. Tapos anawara digdi sa tuya sa Bicol anawara so kuan anawara tulo gayud tulo ang saro diyan si Agri Party List si Wilbert Lee Agri Party List dahil po nakasabay naman sa Pierdiso sa iyang party list na dati may sarong tukawan. So BHW party list na kung sain aki ni second district congressional candidate Christopher Ko yung representante dahil man po nakalusot pierde. Ang probinsyano party list dati po may duwang tukawan ngunyan pierde na pierde arin pa o tadakulon tulodig di sa Bicol maringan ita si dating Senador Laila de Lima nakalusot so mamamayang liberal party list nakalusot mamamayang liberal na kalusot po si Manay Layla ang representative. Ngunyan mahapot ka mo kay po ang tapadaw nin party list kay po ang tapanin mga party list tabi ang party list po kasi nasa batas yan. Unless otherwise, nabaguhon po yung sa tuyang batas, konstitusyon, na dapat po tabi haliunay ning party list system. Haliunan party list system. Kasi, ang sabi ko sa Indo, mas maray nang supipilion tayong mga lideres na yaon duman congressman ngaya sa distrito. Ang objective po kan kunata tayo kita kan inaabot na pinag-aapod po tabi na party list system because gusto ta po na matawanan nin representasyon duman sa Kamara de Representantes yung sa tuya na mga underrepresented sector
mga sektor po tabi na underrepresented, day po na dadangog ang sendang boses duman sa Kongreso kung kaya't gusto ta po na igwa kita ki party list system sa Pilipinas. Representasyon yan kan pinag-aapod na mga marginalized sektor, yung mga nagtitirios na sektor po tabi kan sosyudad. Day kita kay problema pagabot sa objective kan party list system. Ang problema lang po sa implementation kan Commission on Elections sa party list system. Di ba? Dapat po ilingon ta. Alimbawa ngaya magsasaka party list. Dapat po maging maigpit yung COMELEC duman sa ano ba yon? Duman po tabi sa requirements pag-abot sa mga nominee. Magsasaka party list ano yan? Ano ba yan? Representative po ang nominee, contractor, mga mayamano na pamilya. Dapat sirin kaya ni kung gusto kung an objective kang party list is mataunan ta po tabi nin representasyon yung mga sektor na underrepresented, mga marginalized sector po, mga nagtitirios po tabing sektor na kay ponin boses duman sa Kongreso. Dapat po yung COMELEC dapat mahigpit digdi sa pagsara duman sa mga nominee. Tangani po na malinig yung party list system, magayon po tabi na paghilingon, magayon po tabi na daipo na aabuso ang party list. Ili nga po, may mga party list na mga politician baga, mga angkan-kan mga politician, may mga sadiri ng party list. Aber daw. Maringan isoy ba ito nagkadaraog? Na konsain po tabi daiman bako tugma duman sa party sa pinagmamandato kang party list system law, yung mga tao na nagre-represent po tabi duman sa party list organization. Halimbawa magsasaka party list, sa iling mo daw tatao daw mag-uma, kaya po tabi niyang dangugon yung sektor na pinagre-representaran niya kung anak kabugtak niyang kontraktor. Aber daw, apoton ko kamo, kontraktor. Ang yaon dyan sa party list na yan. May representa daw po tabi so sektor kang parauma. Tatao daw po tabi siya mag-uma. Kasi pinakamagayon po yung representative ka, aram mo kung ano po ang representasyon mo. Inisarong agyat ini sa Commission on Elections, tabi, na dapat na gibuhunin da. Bako na lang kita magparatutok sa pag makwan, bot buying niya, kung ano-ano. Ibot buying, dahil manindo na adakop dahil manido na dakop. Pakarayon ta po ang sistema kan eleksyon sa Pilipinas. Lalo na ining mga party list organization system na kung sain po, hindi ang ginigibong gatasan ka nagkakapira, digdi nagrayamanon. Ang sabi ko baga sa indo, ang politika po, ang pinaka-purpose is to serve the people. Ang problema ngunyan, taan politika po, digdi sa tuya, negosyo na. Tapag nakapwesto ka, sa imo gabos ang kontrata. Congressman, so saya po tabi na pork barrel, siya pa po ang nagpapatrabaho. Okay, baga, nakaulay ko si Congressman-elect Kaloy Loria.
nakaulay mi. Ang sabi niya po, taigwa baga siya nin, kuan, mahali na nga ako bilang incorporator kan business, construction business. Kung saan nga ako nga ang taga 2nd District. Dahil nga ang kumpanya ko, dahil nga mapatrabaho kan project ko sa 2nd District. Tama. Magbidding nga dyan sa mga kontraktor, bahala sinda. Basta unan project. Tama po. Kasi magkakaigwa kita nin conflict of interest. Di ba? Bako na sa politiko, yaon po tabi dyan, tangani na ngani po tabi na masara niya ang gabos na mga infrastructure project. Aram taman sa nabaga po, ang infrastructure project, ini po ang gatasan ka nagkapirang mga politiko. Gabos almost po tabi siringkaan. Morning man tabi kapa Dins Alta. Di ko pa rin inahapot si Kap Dins Alta kung gunya na eleksyon sa barangay sa Disyembre. Ano tabi Kap? Maray pa kayo ni makapitan kitang doa di. Di bali mapirdi kita taday man kitang pirak. Di bali baga mapirdi basta luminaban lamang. At least kung nasa kumbaga apodon ka na Kap. Pag may pang eleksyon naapod ka baga Kap. Pagkatapos ka ng eleksyon kung pirdi ka, suspended yung pag-abot sa pag-apod sa imo, bako ka mang kapitan eh. Di ba? At least pag-eleksyon pwede man baga magdalaga na ora ning kwarta. Pwede man baga at least makakuha kang botong 5, okay na yan. May gustuhan lamang sa imo. Iugon mo yan. Paano ka tumagal ka yan? Ade, tumagal ka daw. Kapitan na nanaon ng 3,000, kapitan sana 3,000, 4,000. Kapitan sana. Abir daw. Malaban kita Kap Dens. Ayos. Malaban da si Kap Dens. At least mapahingalo kita nin 7 days a day. Bawal adi. Bawal. Pag nagkandidato ka, bawal. Dahil ka pwedeng magprograma. Pag nagkandidato ka, dahil ka pwedeng magprograma eh. Pahingalo. Saka. Di ba? Live. Baga. So, balikan tayo ining party list. Balikan ta po tabi ining party list tanaw. Alimbawa, ining napirde si Wilbert Lee, agri-party list si Wilbert. I-example ko sa indo niya. Kung madagog man kan mga tao ni Wilbert, di pasensya na po. Pero ang totoo lang, si Wilbert Lee baga, negosyante ni. Ang negosyo kay ni kadakol ining hotel. Di ba? An may sadiri siya kan o yan na proxy tapos diyan sa taas. So hotel diyan sa taas. Siya bagan may sadiri. Siya pa po tabian nagpapadalagan kan LKY. Dati siyang representative kan agri party list. Pag sinabi mong agri, nakatutok yan sa paguma. Pero baka may araman si si dating Representative Wilbert Lee, baka may araman siya sa pag-uma. Agri party list. Napirdingon yan eh. Wala na. So party list ni Kito. Kan pamilya ni Kito. BHW. BHW party list. Siguro may representasyon man ta baka kung saan aki or agom ni Kito medical practitioner man, nurse, midwife, barangay health worker. Pero imposibleng maging barangay health worker yan, mayaman yan eh. Magusto daw yan maging barangay health worker, mayaman. Doktor or so.
Kung ura ka man dyan, tabi, ura ka man dyan sa mga trabahong yan, natatayaong ka dyan sa BHW party list na yan po tabi, barangay health worker. O pirdi man ngon yan. Pirdi man ngon yan. So, ang pinaghahanap tangon yan, yung representasyon po, ang sa tuyang pinag-question ngon yan. Dahil kita nagko-question duman sa pangaran sa organisasyon po because legal naman. Pero yung representasyon po kan kada party list organization, yan po ang dapat na question nunta. Kaya dapat yung COMELEC, kung talagang ang COMELEC po is seryoso na protehiran po ang party list system, law kan Pilipinas, dapat po na maghiro na sinda ngunyan pa sana. Maghiro na sinda ngunyan pa sana. Subayan mo na, Pierre yan eh. Di ba nakalaw, subayan mo na. So, ikaw pa palandig di. So, ini baga subito taram ko sa endo, one rider. Maringa dito, nagi mata sa mga riders. Nagi mata sa mga riders, Pierre di sa one rider. Ang one rider po, ang representative dyan, si Rods Rodriguez, ay Gutierrez. Taga-Digdian. May mga kwan yan eh. Ang pamilya ata kayan, involvement po tabi sa construction business eh. Iyan. Dahil ko lang makuan, pero garusirin ka eh. One rider party list. Nakaisip sa mga paramotor. Tapos siyempre, mabuto yan sa mga paramotor eh. Mga organisasyon eh. Ay, garo nga day ka. Magana ko na ito, kung si Colonel Bosita, yaon pa. Si Colonel Bosita, wala na. Nagsenador baga. O di pinabayaan ni Colonel Bosita, pierde. Na pierde. 27 minutos, makalampas ang alas 6. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. Ride Bar Blue. Ride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Ride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Ride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumaka-bloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisada ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 33 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumaka
amoy kulo sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakablo sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Uy pre, si Rudy ito. Daling ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa 3rd visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturukan na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Alright, sige. So, balik na kuligdi sa programa. Igwa na kita nin 37 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Ini po ang programang Tingog din Barangay sa 1FM. O magkakaigo daw po nin random drug testing sa gabos na mga drivers. Mga drivers, magkakaigwa nin drug testing pupunan kan LTO Bicol. Tama man talaga dapat na magkaigwa kita din random drug testing kasi baka kung sa mga driver may mga nagkapirang driver na addict na, iyan ang problema. Dapat gibuhon ta na po yan tabi asap. Asap po dapat gibuhon ta na yan. Why? Kasi dahil pwede na isakripisyo yung buhay kan mga pasahero ang driver
sinda po an nasa kamot dindang kapaladan kan sa indang mga pasahero. Even kung nag-drive ka rin private, may mga kairiba ka, ang buhay kan mga yan, kapot mo. Kaya dakula po sa imong responsibilidad. Maski anong ginigibo kan LTO, day po, ang LTO, baga sige ang gibonin mga regulasyon, mga seminar, siring kayan, pinagkakwartahan palugod. Di ba? So LTO, ano ba yon? Nag-create nin pagkuhan ng driver's license mo, mapagalon. O niya, yan dapat siguro na ayoso na, no? So LTO, pag may student permit ka, tabi, kay puan mong umagi sa 15 oras ba? 15 oras? 15 hours na lecture. Dahil pagtapusan sa imong kalbaryo, lecture, okay ko ta na yan eh. Okay ko ta na yan, walang problema. Tapos, pag ikamanan proof ka, or professional driver's license after maski 3 months, pwede na. Tabi. Maagi ka naman sa 8 oras na 8 oras giraray po, tabi, na ano ba yun? Seminar. Magayon ko ta nang naisipan kan LTO ang problema, tabi, ginamit ini ka nagkapirang mga tiwaling taga LTO na muminahalon sa driver's license 3,000 an student, 7,000 an professional. Day ka na ma-exam, day ka na maagid yan sa gabos-gabos na yan. Orat yan, pag-urulayan ta yan. Si Police Staff Sergeant Mex Lubindino Jr. may report. DWGO Live Report. Mex, come in. Magandang umaga po kayo, Alwin, at sa lahat po ng makandabay sa programang Tigo ng Barangay sa 1080 DWRL Radio Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Arestado po ang dalawang individual na pinaniwala ang mag-live-in partner ang inaresto sa isang bypass operation bandang alas 3 ng hapon noong Mayo 18 taong kasalukuyan. Ang mga suspek ay nakilala sa mga alias na Ba at Pinks ay naresto ng mga tauhan ng Daraga MP sa ilalim ng pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, hepe ng pulisya sa isang pangunahing kalsada sa nasabing bayan. Nakumpiska mula sa mga sospek ang humigit kumulang 7.3 grams ng hinihinalang shabu na nakalagay sa 3 piraso ng heat-sealed na transparent plastic sachet na may tinatayang halagang 49,640 pesos sa merkado. Pagkatapos simulan ang inventaryo at pagmamarka, ang mga narestong sospek ay dinala sa impinan ng Daraga MPS para sa kakulang disposisyon. Isasampa laban sa kanila ang mga kasong paglabag sa Section 5 pagbebenta, Section 11 pag-aari ng Republic Act 165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act. Ipinahayag naman ni Police Colonel Julius Adenuevo, Provincial Director ng Albay, ang kanyang pasalamat sa mga operatiba para sa matagumpay na operasyon. Ang pagka-aresto sa dalawang ito ay patunay ng dedikasyon at paniningid ng Albay Kasurug Caps na wakasan ang paglaganap ng illegal na droga sa lalawigan, dagdag pa po ni Police Colonel Adenuevo. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Merculito P. Lubindino Jr. Nag-uulat para sa Tigog Nin Barangay. Maraming salamat, kabahagi Police Staff Sergeant Mex Lubindino Jr. DWGO Live Report. Alright, konta naman ang report ni kabahaging Mar Rodriguez mula sa Kongreso. Hindi kailangan ang bloodbath o maging madugo ang impeachment trial ayon sa isang kongresista. DWGO Live Report. Mar, good morning, Kamin. Hindi bloodbath tulad ng pagsasalarawan ni Vice President Sara Duterte ang magaganap sa impeachment trial sa Senado dahil para ito sa paghahanap ng katotohanan at pananagutan.
Ito ang tugon ni House Deputy Majority Leader Congressman Lawrence Defensor, isang miyembro ng House Prosecution Panel, sa naging pahayag ng Vice Presidente na nais nitong maging madugo ang impeachment trial. Sinabi ni Defensor na parehong dapat maging handa ang prosecution at defense panels sa paglalahad ng kanilang mga kaso sa Senado na magsisilbing impeachment court sa pagbubukas ng ika-20th Congress. Ayon kay Defensor, magiging mas madali para sa taong bayan na tanggapin ang anumang kalalabasan ng paglilitis, maging guilty man o hindi, ang hatol kay Duterte. Mula dito sa Kongreso, ako si Mar Rodriguez. Dahil saan mang panig ng mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat, Mar Rodriguez, sa report. DWGO Live Report. Si Nestor Kagitla, paggamit ng pet bottle waste sa mga hinaharap na proyekto ng DPWH sa kalsada, pinahintulutan na ng kagawaran. Nestor Kagitla, please come in. Ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtatayo ng matatag at napapanatiling infrastruktura, inaprobahan ng DPWH ang paggamit ng polyethylene plastic bottle waste bilang additive upang mapahusay ang karatagan ng mga pambansang kalsadang asfalto. Batay sa 2024 na inisyatiba ng paggamit ng low density polyethylene plastic bag waste sa paggawa ng kalsada, nilagdaan ni DPWH Secretary Manuel Bunuan ang Department Order sa standard specification para sa paggamit ng plastic waste material na tinatawag na Item 310 o ang bituminous concrete surface course na may pit plastic bottle waste hot lid. Ang plastic waste mixture ay bahagi na ngayon ng DPWH Standard Specification for Highway Bridge and Airports Volume 2 at kasama na ngayon ang Project and Contract Management Application ng Department na gagamitin para sa mga susunod na proyekto ng DPWH Regional Offices, Unified Project Management Office Cluster at District Engineering Office sa buong bansa. Ang paggawa ng basura sa mahalagang mapagkukunan para sa paggawa ng mas mahusay at mas maraming mga kalsada at ang kinabukasan ng pampublikong infrastruktura sa bansa, ang publiko ay maaaring umasa ng higit pa sa mga patakarang ito habang kami ay nangangako na patuloy na magpopondo para sa pagbabago ito sa konstruksyon. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa anumang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, kabahaging Nestor, sa report mula dyan sa Metro Manila sa oras na 48 minutos lampas ang alas 7, alas 6. DWGO Live Report. Alright, balik na kita digdi sa programa po, tabi. So, sabi ko baga sa Indo, sabi ko baga sa Indo po, tabi, iyo ini and problema ta, iyo po ini ang problema ta, ining mga patakaran kan LTO, na kung saan, okay lang ko ta na magibonin mga paagi, kundi dapat masunod. Dapat masunod. Ang problema ta, ini ang ginibong katasan. Ano man po ang makukuha mo dyan, paano mo po pasasabuton ang saro na driver sa pagkuha sa idang student permit, tapos sa pagkuakan professional driver's license o non-professional driver's license kung uminagi po sa fixer, uminagi po sa Gismil. Abirdo hapoton ko kamo. Di ba? Ta kasi ang pag-drive
dahil mo man yan madadara, maski igwa pa, mag-training ka pa ng isang taon, mag-training ka pa ng isang taon sa LTO, kung ika barumbadong driver, pagluwas mo sa tinampo, barumbado ka man giraray. Dapat baga kita po, defensive driving. An iba, offensive driving. Kung sa basketball, warang depensa, opensa na. Di ba? Di ba? So, iyan po ang nahihiling tadigdi. Ang pagdakol kan bilang kan mga aksidente po, uni po ang rason. Tabi, bako na sa daing pagkaaraman drivers Ta kasi may kapot ka ng lisensya, maski niso din kapot ng lisensya po, mga din ng lisensya sa pag-drive. Dapat po, kung ika nasa tinampo, dapat marikmat ka pirme. Panduwa dapat, disiplinado ka sa manibela. Ang rason kan mga aksidente po, number one po, ang human error. Yaon na ang sa human error, yaon na po tabi, so tarantado magpadalagan. Panduwa po tabi, iyo ining mechanical error. Napabayaan mo, pero may kasabay man giraraya na kalukuhan mo, because pag may mechanical error, anong gustong sabihin? Dahil mo pinag-check ang sa imong lunadan. Kung ano po tabi ang classical lunadan mo, dahil mo pinag-check bago ka magparapadalagan. Number 3, iyo po tabi ining inaapod na uneven road. Ining kadakol na mga patrabaho kan DPWH. Do, ang DPWH, di tamang pwedeng basulon kayan, ang pwede tang basulon sa mga kontraktor kaan. Why? Kasi pag ika po nagpatrabaho sa tinampo, obligasyon mo na magbugtak kan inaapod na mga traffic warning, signs and warning. Minsan mahiling mo nga ni, isipon mo, duman sa pig-aagihan ko ngunyan, pirang bulan na yan pigigibo. Bata lanyog-lanyog. Obligasyon mo baga, so, keto, may isarong motorsiklo na inovertikan ako, pero aram ko ang tinampo, oral daw kita po tabi na nag-aagi dyan. Aram ko ang tinampo, igo talaga nin mga kwan dyan, so 4 lanes, tapos biglang isinara, 2 lanes na sana. Arayo pa bago, mga 10 meters before o 15 meters before, dapat po, igwa na kamo dyan ki signage. Iwara. One time, tabi, may nakamotor maaga, mga alas 4 rin pagkaaga. Ako talaga, nagluluay-luay pagsiringkan. Taararam ko po, tabi, kung saan sa mga problema dyan sa tinampo. Tapi repair nga ni. Medyo makurkaskas man, dalagang ko, mga 50 gayo dito, 40-50, siling lang ka, nag-overtake ako. Di, lang ko duman sa dalagang ko. Pagabot sa inutan, sumilpok. Pigiling ko po, ni saro po tabi na traffic warning, wara po na ibinugtak, so nagpatrabaho. Takon siyempre, kung nara nagtatrabaho duman, di man tumaagi duman sa gilid, ta sa tao po tabi, so ginudak na tinampo. So gustong sabihin, sala po kang kontraktor, kung nata po, tamay na aksidente, because dahil sinta nagbubugtak din mga traffic warning signs na dapat po tabi mahiling kan mga motorista. Iyan po. Natata pinag-didiscuss ta ini po. Because gusto tang ipasabot sa LTO na data naman kaipuhan tabi na magpara giribo nin mga batas. Ining drug testing, okay ini. Dapat gani, gabos Sa mga pampublikong lunadan, dapat gabos Dahil nakirandom, dapat gabos. Maduman ka sa maduman ka sa, halimbawa sa bus terminal, so nailing mo dyan na bus driver, dapat gabos na po yan tabi. Ida-drug test mo. Diba? Bako na random. Takon natsambahan mo baga, so dahil man talaga nagagamit, so nagagamit na kalibre.
Okay ini. Pero ining mga regulasyon kang ano yan, mga suro seminar, training, suro seminar sa mga driver, ining tool testing sa auto. Nako. Nata, magpadalagan ka do kimotor kundi ka tatao. Aputon ka mo, yung practical po. Mapadalagan ka daw kimotorsiklo kundi ka tatao mag-drive. Mapadalagan ka daw ki four wheels kundi ka tatao mag-drive. Yan apot ko eh. Gusto sabihin, nagpadalagan ka, kaan, because tatao ka. Dahil naman, no need naman na magkaigwa pa kita nin pinag-apod na practical driving. No need na magkaigwa kita nin mga suro seminar po because ining mga bagay na requirement sa pagkuha po tabi ng driver's license, ini po ang ginigibong rason tabi kan mga taga-LTO, kan taga-LTO po tabi, tangani na makapagdilinsya. Teka man sana driver ka, yung man ma-student ka, 15 oras kang maseminar, makuha ka man sana ng student permit, 15 oras ka, 2 aldaw po. Kung ako man sana, may kwarta ko, ibabayad ko na sana. Kung kaya man sanang bayadan, tabo kung maulang sa 2 aldaw ko. Makuha kang professional o non-professional, 8 oras, 2 aldaw, maulang ka, ibayad ko na sana. Hindi ang sinasabi ko eh. Ang problema kasi, ta nagpaparagibo ang LTO, imbis po tabi na magkaigwasindanin kooperasyon sa DPWH, nga nahilingon po so klasikan mga tinampo, mga signages kung tama, nagpaparagibo sinda po nin paagi, tangani na makaluho, tangani na makadilin siya. Dahil ka magdaram na dahil po kinagbabayad sa LTO. Public knowledge yan po. Di ba? Public knowledge. Dahil man makakatabang po actually sa mga sa driver. Kasi ang driver po nasa sa imo na sana po tabi kung gusto mo po na mabuhay nin haloy na panahon, nasa sa imo na sana eh. Takon ang sa tuya po tabi na line of thinking kitang mga nagda-drive is defensive driving, kulang po talaga ang aksidente. Magkakaigulang kita ng aksidente kung yung tinampo may problema, signages, plus po tabi yung vehikulo ta igwan ng diferensya, duman kita magkakaproblema. Pero kung pag-abot sa driver, defensive driver ka, wala. Kasi nakadepensa ka lang eh. Di ba? Nakadepensa ka lang eh. Kaya nga ni defensive driving. Saka. Kaya baga sa LTO, sa LTO po, pati ang DOTR, may mga bagay na dahil man ako kumbinsido, may mga bagay na pinag-iisipan ninda na papadipisilan sa mga drivers tangani po tabi na pagkuha, may option ka kwarta. Ikaw kang option kwarta eh. Tabo mo magmulta, aning makakuha ka, makaskas, kwarta. Sundo na iguang nagre-receive dyan sa LTO nin PIRAC. Dahil man magiging epektibo po ang programa nata. Mahanap ka nin 10,000 tangani na makakuha ka eh. Sa paguna mo na, naturuan mo daw so driver na uminagi po, nagbayad din 10,000. Dahil po useless po ini na plano nindo, na programa nindo. Inabot na ko nin oras. Orat yan ang DWRL Barreta 7. Masunod na.